Welcome mga ka-online. Sa videong ito is ituturo ko po kung paano tanggalin yung printhead ng ating printer. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, mag-subscribe ka muna dyan sa baba ng aking video. Saka huwag mo na rin kalimutang mag-iwan ng thumbs up at pakipindot na rin ang ating bell para lagi kang ma-notify sa mga bago kong upload na video. Okay Paps, simulan na natin. So una natin gawin is tatanggalin natin itong nakatakip sa ating ink. Ayan. Sunod natin gawin is tatanggalin yung nakatakip sa ating wire. And then sunod na tanggalin is yung nakaputi. Tatanggalin naman natin yung screw sa ating printhead para makuha po natin yung printhead. May tatlo po siyang screws. Na po yung tatlong screws. Ngayon naman is itatanggalin mo na tong wire. Yan po siya. Kukunin natin yung printhead. Gamit po tayo ng pang-ipit. Okay, para dandaan natin makuha yung printhead na nasa ilalim. So ito po yung printhead natin. So ngayon is lilinisin lamang natin to. Ginawa natin is ipapakita lang kung paano tatanggalin itong printhead. So ngayon dahil nakuha na ito, lilinisin ko lang. Ayan, malinis na po siya. So ibabalik ko lang ulit. Tapos, ibalik ulit yung screws na tinanggal natin. So, ulitin ko po, tatlo po yung screws na tatanggalin natin dyan sa ilalim.
Tapos, ibalik ulit yung wire na tinanggal natin. Dahan-dahan lang po sa pagbalik, baka masira yung wire. Tapos ibalik yung takip ng wire. Yan po kasi yung wire na nakakonect doon sa ating printhead para gagana po yung printhead. Tapos ibalik yung nakaputi, hindi ko alam kung anong tawag dyan. Tapos ibalik yung mga tangke na kinuha natin. Dapat nakalock po yung mga tangke. Saka ibalik yung hose doon sa kanyang kinalalagyan kanina. So kung paano mo siya tinanggal, ganun din yung pagbalik. So kung ano po yung hitsura ng hose, kung ano yung forma ng hose nang tinanggal natin siya, ibabalik lamang po ng ganun din. So hanggang dito na lang po guys. Thank you for watching.